Good day mga ka-Faito! Ito na ang bagong henerasyon ng clutch lining. Narito na ang Faito Swift-Z INFINIX. Ang Faito Swift-Z INFINIX ay isang paper-based friction material na mas magaspang at mas matibay, kaya naman mas makapit siya kumpara sa mga karaniwang rubber-based clutch plates. May mas mataas na heat tolerance, kaya siguradong maasahan kahit sa matinding kondisyon. Kasama rin nito ang Faito Premium Graphite Gasket para sa maximum reliability at long-lasting performance. Sa Faito Swift-Z INFINIX, bawat ride ay siguradong smooth, reliable, at iwas slide ng inyong clutch lining. Ito ay available para sa Honda GT-R, Sniper 155, at Raider 150 Fi. At lahat ng ito ay may kasamang Faito 02 clutch springs. Kaya ano pang hinihintay nyo? Pumunta na sa aming dealers nationwide.